wait ka mo. Okay, next. May gabi sa tanan, ako si Lauria, nagsulat sa AM. Gi-invite akong tanan para sa finals night karong February 2 sa Damosa Complex. O kung ganahan mo magpahuwang o pagtagad o pagpaminaw sa anong mga kasing-kasing o ginundugahan sa MOR. Laupon nila sa Mura mag-spoken po. Next year na actually, Maokay, FM na po, AM. Okay din, anak ang idea mo na FM na po sunod FM entry. na. Okay. Medyo may kalitura ka, Mau? Wala dahil. Nagluya mo kami siya. Dahil ano ka na si Mag-chill-chill Ah, chill lang. Restaurant lang. Okay na, o sulat mo banta. Gahi mo. Ay na. Alex? Okay, Hi, once again, may gabi, ako ito nag-interpret kanina sa song na Bahala Na. In behalf sa singer-songwriter na si CJ Camillo, nagikan pa ganag Miss Hamis Oriental, please vote her song, Bahala Na, para rin siyang Listener's Choice Award. Dagan salamat. Oh, thank you so much. Basta-basta si Ma'am Dana, no? Si Ma'am Singer Dana na, pa. host pa, Yes. composer pa. Perfect. Perfect kayo. Ano siya, multitasking na siya. Multitask, oo. Host, singer, songwriter, Teacher. Teacher ka, Oo, Ma'am? kasi kinatandaan mo na. English? Alam ba ito? Nakakit mo English ko eh. It's hard for me to Ay, ganun. It's so hard. It's so hard. That is why that is why I'm graduation so that I can English. Next. Si Mambuana, sir. Ay, si Mambuwag din. Ay, ka Mambuwag din. Baka tingalan nila si Mambuwag. Yung song hashtag box, si Ma'am may bahala na mag-explain anong mukha Yes. mo. Kapag ikanta niya doon, di ba? Katong mo, kung di ka kakaon, buang ang dangatan ni mo doon. Okay, sige Sige, ba? ma'am. Ako dahil si Cassandra de la Cruz, akong ginapromote ang song. Ako nag-interpret sa song ganyan na #Buang by Sherwin Fugoso and originally interpreted by Miss Jewel Villaflores. So ginawa na ko ang tanan. Kung ganahan mo ganyan sa live, punta, i-vote na ako sa World Listener Choice Award ang Buang. Ay, yung mga punchline. Oh, di ba, di ba? Uy, teacher po si Crisel, di ba? Nag-teach ka sa asa man, ma. Sa City High. Patulog, punta ako mang ba? Ano yung mga teacher mo? Saan pag-move on? Basta kayo masubject kayo pag move on. Ay, subject ka na, ma'am. Ay, Moving forward. Dapat i-apply na sa... Nakakasama, sir. Mga moving Oo. forward na subject ka rin. Isumuntaan, Wala yung moving forward, pero na yung moving up. Okay, next. Okay, next. May gabi sa tanan, ako ang gina-promote na paminaw ninyo o iboto ang rason, ang hindi upload sa original na interpreter of songwriter si Sir Kent Charcos. So please vote sa MOR, stream siya sa Spotify, Facebook, YouTube. Oh, yun, di basta-basta na tayo sa Ano? si Crisel, ato gini siya nakita sa The Clash. Di ba? Kita ka na Clash dahil kayo Isa basta ka masa. na, ano, stasyon? Pero sa GMA ito. Okay, ano ba yun? Pero naman kayo, Yung ka naman mo sa ano ba? Kanang... Huwag ka na GMA. Wala ay, wala naman. Loyal lang sa Ay, ano. ibig sabihin ko, meron daw GMA, kaya. Ikaw, Jun. Pero kanin, nagsunod na sila. Nakita ko na to sila sa ABS. Your moment. Ay, kaya, sister. Ay, di ba, di ba? Ikaw, actually, isa. Ako gusto nila, ako wala na mo eh. Bakit kita to? Wala ka na GMA. Ako ba? Sige, kanta niya ako ba? Urong sulong ka, sigaw ng bayan. Legit ka ang sulong? Oo, kapali, grupo sila. Pero taga-Davao, matutanan sa no? Oh, so very nice. Kasi name sa group niyo that. G squared. Ay, B squared. Ay, Bungo? Dili! B squared. Ang nabanggit, P like P. P Ay, ka. yung zero. Yung zero G. G ka na ba? G ka na ba? G ka na ba manalo? Sa pera, o ba yun? Pasensyain na lang sir, kaya pero ba yung host mo niyo? Okay, dahil mo ang pita ng ba, pero ba yung Okay, next is... So, may gabi ni sa Talano. So, ako dito ni Kanta Gaina sa song of Bulawan by singer-songwriter Miss Vicky Camilo from Medina de Santos Oriental. And ako nag-promote ang song through putting text sa MOR para makadawag ko sa Listener's Choice Award. And ako, Robert Eza, Chris Kiko, and Alan Sabaya nag-compose sa grupo na Glittery and kami nag-interpret sa isang song na Sabihin Ko Lang. And it was composed by Miss CJ Carano from Medina de Santos Oriental. So, okay. So, basta ipatingala sila ko, ibig na confusion may kabagay. Siya magkakita
nag-interpret sa Bulawan. Bulawan, Pero oo. originally, nasa sa bahala. Sige, Sabihin mo na. song. So, nakita na to ang culture sa Leap Up 2020. It's all about Diversity. diba? Diversity, unity. And Go, calamari. Where's Marco? Kung English mo, ano? Camaradeer. Camaradeer. Ay, camar siya. Camaradeer. Listen, it's hard to read. It's so hard. Tunog. Camarad. Asa nga, gusto mo ba? Camaradeer. Camaraderie. Camaraderie. Wala, ipetong ni. Ipetong mo. Sa tagal PS, bugo ko na nagigiling. Tapos yung tingala Kasi ayaw na magkalain na na, gusto na magkala, bugo-bugo. Ito, pero ang addition ko bobo, sa Oo. luma lang ko bobo sa R. Pati ko sa English, yung pala English, pero kabalo ko pa dabong ilong. Ah! Kaya nga naman, let's move forward. Ayan. Forward, English song. Oh, Pero okay. roll your stage. Next in line, please. So mayong gabi sa tanan, ako dahil si Marek Gabino. So ako ang ga-perform sa song nga Sayaw, a very beautifully written Bisaya song which is composed by Mr. Marvin Assis and originally interpreted by Champ Burgos Og. I hope na inyo siya i-request every day sa MOR 101.1 Sayaw o atangin next week, February 2, Grand Finals. Ayun. Ay, grabe. Basta-basta itong sayaw. No? Kung makasayaw dito sa... Grabe ka. Grabe mo kasi, Sayaw na mo to, sayaw. ikaw siya sayo, nakabot siya sa tangkaw. Joke. Joke na sa Marika. Ay, siyempre, kata mo, Phil Papa. Champion. Winner champion. Yeah. Ay, hi, Jude. Si Phil. Festejo ha. Di kayo na kayo na. Festejo. Kailangan ko pagiging ganina mo. Medyo nakasya ka balaka gamay na pagiging ano. Kasi shoot festejo, gina-invite mo nga paminawon ang mga kanta sa Bimpak, ang top 10 songs, o kapin ang kato akong i-perform ganina nga ang title balay, ang nagsuwan o nag-interpret ato nga kanta kaya ang maligsuon nga si Adam Mikel Corbera from Agusan, and ang ilang banda nga Okaraga ang nag-interpret sa song mismo. So hopefully, i-request pa ninyo na sa MOR o paminawon kung asan mo kapaminaw sa Yes. Balay. Balay. Diba? Di basta-basta. Gusto lang mo. Lay, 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 lay. Yung mga At tulog na dito sa buong balay. Ang siya, siyempre, maka-proud. Bago lang no, kaya ito din igibanat-banatan ko sa MOR na iboto sa ating mga pamilyang Mindanaoan o Dabuenyo na nag-represent sa Kuwan Himig Handog, si Marie. Tama bang pag-pronounce? Yes. Yes. Oo. Ano ko i-interpret ko na So dapat to promote all the songs, 10 ka songs, intutod kayo, ng album sa Spotify, Facebook, sa YouTube. So, iboto ninyo sa tanan sa MOR. Also, i-stream lang ninyo tanan sa tanan social media sites. Ayun. Actually, karong adlaw siya ron. Siya o karong adlaw. Siya o karon. Dinagay ko siya. Okay. Ay, tama no. Kuwiti na. Love yourself, love yourself. Si Sir Billy. Galingaw